Okay na po. Siyempre, admittedly, siyempre ngayon, dito yung nag-chain reaction. Siyempre po, nagsukat bet kami dito Secretary ti Department of Finance last year. Gaputan nagbaling Executive Secretary. So, tisimukat baro, then babaro ti ASEC na. So, ipasa tayo met aming requirements da idi November, hanggang na January. Ket medyo na delay. Ibaglagi din ta din na panak di Malacanang, na-meet ko ni Executive Secretary. In pa rush ko talaga DJ Apo. So imuno natin pahingim sa baling citizen Apo. DJ so na mayate di papeles di OIC te treasurer Apo. How about other transactions, sir? Mayat aminin ako, mayat aminin. Syempre DJ lang aming makapirma ID ko kasi waiting tayo DJ para ka OIC na. So digit na pasama ako. Talagang falfalapin tayo metadamit paper trail tayo ako. So So, anong status na ni Aquino, sir? okay na po. Isunod ko ti OIC. OIC. OIC pa lang ako. So kitain tayo ito no napinasmet yung trabaho natin, we might as well recommend her for permanency. Naglagay pindi po tingin treasurer tayo kat apo kat mang pa-permanent kadakwad apo is Department of Finance hang nga power iti mayor no. We can only recommend.